Magandang gabi, lagang son, na imbag nga rabi sa mga kailukanuhan. Ako po si Joel Franz Mark Gonzales, ang iyo pong lingkod. At welcome po sa ating ikaapat na serye ng ating pong online Bible study na At the Feet of Jesus series. Ang At the Feet of Jesus series po ay meron pong tatlong pong serye. At kung kayo po ay bago sa ating Messengers of the North page, pakiclick lang po ang like button at kayo po ay automatic na makafollow sa aming page. Nang sa ganyan po ay lagi ka, uh, po kayong updated sa ating mga new episodes. At kung nais niyo pong panoorin muli ang seryeng ito, ay mag-log on lang po sa www.facebook.com slash messengers of the north. At sa gabi pong ito, ay nais po naming batiin, sina Ma'am Ani Doria at ganyan din po si Miss Zenly uh, galing pong Mindanao Lalain C. Delapanya at uh, si Nanay Librada Luces mula po sa Palapan Oriental Mindoro at Jonathan Mangoba po uh, from uh, Banna, Ilocos Norte at ganyan din po si uh, Gemma Gangson yan po sa Tabuyok uh, Binalonan, Pangasinan Ganon din po si Robert E. Johnson uh, from Visayas uh, Gonzales from uh, San Jose Tarlac City binabati din po namin si Del Kimayong Miriam Ber Barnedo Rojas uh, Obliopas yan po sa Season Pangasinan Anroa Pangilinan dyan po sa San Fernando City, Pampanga. Leo Ganson muli po sa uh, Tabuyok, Binalonan, Pangasinan. Joel Granito from Angeles City, Pampanga. Ganon din po si Alma Roa Ragas. At binabati din po namin si Tatay Jose Valdez dyan po sa US. At ganon din po si Efren Balatayo Belano dyan po sa Burgos La Union. Rachel uh, Umali dyan po sa Angeles City, Pampanga. Muli po uh, binabati din po namin si Jen Dumandan Suganov dyan po sa Bukidnon. Si Jimboy Maniago dyan po sa Bataan. At Melady Salazar dito po sa Matatalaib, Tarlac City. Michelle Barnedo Valdez dyan po sa Balayang Victoria, Tarlac. Ganon din po kay Christian Andaya, dyan po sa Bataan. At uh, ganon din po kay Jonalyn Valdez, dyan po din sa Balayang Victoria, Tarlac. At Roslom Lomboy Porte, dyan po sa Burgos La Union. Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat po sa uh, inyong pagsuporta. Matuloy na pagsubaybay sa ating pong uh, programa. Ngayon po ang uh, uh series sa gabi pong ito ay pinumagatang uh, Four Steps to Inner Peace and Happiness. So normal naman po sa tao na magkaroon po ng problema uh mga kaguluhan, no? Mga kalungkutan, Ngunit, paano ba tayo magkaroon ng tinatawag na tunay na uh, kapayapaan at kaligayahan? Ito ba ay tinutukoy yung panloob, no? So, yan po ay dadalhin sa atin ng ating tagapagsalita sa gabi pong ito na si Mr. Ernesto Bolando Jr. Ngunit, bago po yan ay makakarinig po muna tayo ng isang natatanging awit na ihandog po ng isang bata na nagmula po sa Balayang Victoria, Tarlac, si uh, Joel Jose Valdez or Leodz na pinamagatan pong Maraming salamat sa napakagandang mensahe ng awit. At gayon din po sa kaibigan natin na bata naghandog po ng awit para sa ating Panginoon. Ngayon po ay atin na pong ibigay ang pagkakataon sa ating tagapagsalita sa gabing ito. Mr. Ernesto Bolando Jr. Diyan po sa Balayang Victoria, Tarlac. gandang hapon sa inyong lahat mga kapatid mga kaibigan narito na naman po tayo upang uh, tayo po ay uh, mag-aral ng salita ng Diyos at ating po ipagpatuloy pagpatuloy ang ating pong uh, nasimulang pag-aaral at uh, narito na po tayo sa ikapat na uh, episode ng ating Bible study na may pamagat na At the Feet of Jesus at uh, bago po yan mga kapatid, gusto ko pong batiin ang uh, bawat isa, ang ating mga uh, taga-subaybay yan po sa San Guillermo, Isabela. At uh, ganoon din dyan po kay Sister Annie Doria at kay uh, Brother Condring Doria. Nandyan po sila sa US po ngayon. At uh, ganoon din po binabati ko po ang ating mga kapatid dyan din sa Kabatuan, Isabela. Uh, sila Brother Hardiness, no? Hardiness family. Magandang hapon sa inyong lahat diyan. At ganoon din po sa uh, Balesteros Cagayan, ang ating mga kapatid diyan na sumusubaybay po sa atin, na imbag nga malami amin dito kakabsat. at customer dito Kulyat, sila Sister Noemi at uh, Brother Julian Andres, no? At maging ang ating mga kapatid diyan sa Ilocos, sa Banna po, mga kapatid, magandang hapon sa inyo lahat diyan. At masayang araw po ng uh, pakikinig at panunood sa ating Bible Study. Ganun din ang ating mga sa Pangasinan, ang ating mga kapatid dyan po sa uh, Libtong, Burgos, La Union. Ganun na din po dyan sa Burgos, La Union, ang uh, Forte Family at maging ang makapatid natin sa Felix Mines po makapatid na nakikinig, mga uh, sa Plan, no? Uh, family po makapatid no? ah uh, Ganun din, uh, akin din binabati ang mga kapatid natin dyan sa uh, Tarlac. Magandang hapon. Ang bag kada kayo amin, kakabsat. At uh, sa hapon ito, ay uh, tayo po ay magpatuloy sa ating pong, uh, pananalangin sa ating uh, programa. Bago po tayo magsimula, ay tayo po muna ay manalangin. Okay, so... <clears throat> Atin pong uh, anyayaan ang uh, banal na Espiritu upang siya po ang uh, maging guide po natin sa atin pong uh, pag-aaral sa hapong ito. Purihin ang ating Panginoong Diyos at binigyan po tayo ng uh, isang uh, pagkakataon upang tayo po ay uh, makapag-aaral na kanyang banal na salita. Tayo nga po ay manalangin. Taman namin Diyos na makapangyarihan po sa lahat sa hapong ito kami po ay uh, lumalapit muli sa iyong banal na trono. At nagpapasalamat po kami sa inyong Panginoon na ginabayan niyo po kami at binigyan niyo po kami ng uh, isang pagkakataon muli para mag-aral na inyong banal na salita. Tulungan po kami Panginoon na ang lahat ng aming mga mapag-aralan, mapakinggan ay uh, makapagbigay po ng uh, encouragement sa bawat isa. Ganon din po, tulungan po kami may apply sa aming mga buhay at uh, tulungan po kami na manalig sa aming Panginoong Heso Kristo. O Diyos, uh, pakalinisin niyo po kami sa aming pong mga kasalanan at aming mga pagkukulang po sa inyo. Uh, tulungan din po ang mga may karamdaman, may mga sakit. Uh, pagalingin po sila, Panginoon, at ang mga may problema sa buhay, tulungan din po sila at bigyan po sila ng solusyon sa kanilang mga problema. At ito po ang aming uh, tinadalangin at hinihiling sa pangalan ng aming tagapagligtas ng si Kristo, Amen. <clears throat> tayo po ay uh, magpatuloy sa ating pong uh, pag-aaral sa hapong ito. Nandito na po tayo sa ikaapat na bahagi po ng ating uh, pag-aaral at the feet of Jesus. At uh, sa hapong ito ay pinamagatan po natin ang uh, ating uh, pag-aaralan ng Uh, apat na hakbang sa kapayapaan at kaligayahan ng kalooban. Sa English po ay Four Steps to Inner Peace and Happiness. Yan po ang ating uh, tema ng pag-aaral sa hapong ito. Uh, tuklasin po natin kung ano po ang susi, uh, kung paano po matuklasan yung tunay na kaligayahan at ganun din ang kapayapaan. At uh, ngayon po sa ating uh, pagpapatuloy, ay uh, kunin po ang inyo pong mga sulatan, ang inyo pong mga Biblia. Pwede niyo rin pong tawagin ang inyo pong mga kaibigan at uh, tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. At uh, <clears throat> katulad po ang sabi ko, nandito na po tayo sa pang-apat na bahagi ng ating pag-aaral at uh, kailangan po na maintindihan po natin mabuti ang ating uh, Uh, pag-aaralan sa hapong ito, sa ito po ay napakahalaga at uh, makapagbigay po sa atin ng kapayapaan, kaligayahan no sa ating buhay. Uh, kung tutuusin po mga kapatid, ang uh, kapayapaan, ang tunay na kaligayahan ay hindi po natin makikita uh, sa mga materialis na bagay. Siguro kung meron lamang po na store na nagbebenta po ng tinatawag po na kapayapaan, at kaligayahan ay sigurado po ako na nara, napakarami pong nakapila. At uh, siguro po ay napakamahal, no? Sapagkat uh, maraming tao ang naghahangad, aangad uh, naghahanap ng tunay na kapayapaan at kaligayahan sa buhay. So saan kaya tayo makakahanap mga kapatid ng uh, kapayapaan at ganoon din ng uh, tunay na kaligayahan sa buhay mga kapatid? Uh, bawat tao ay umaasam sa tunay na kapayapaan at kaligayahan, mga kapatid. Pero, posible bang makita ito sa mga material na bagay? No? Hindi po, mga kapatid. Makikita ba natin ito sa mga amusement? Yes, meron din po siguro. Pero, pansamantala lamang, mga kapatid, uh, kaligayahan po na yan. No? At, uh, katulad din po, yung mga uh, drugs at alak po, mga kapatid. Kung mga maraming mga may tao na may problema po ay Ah uh, sila po ay uh, naghahangad ng kapayapaan, ay ganoon din po ng kasiyahan sa buhay pero uh, inahanap hinahanap po nila ito sa mga ganong bagay, no? Material, ganoon din sa mga amusement, alak, droga, no? At marami pong na naliligaw ng landas po mga kapatid. Kaya <clears throat> uh, sa hapong ito mga kapatid, ako po ay nakakatiyak na kung uh, hahanapin po natin ang kaligayahan na ito at maging ang kapayapaan, na tunay po mga kapatid, eh bigo po tayo kung pupunta tayo sa mga tinatawag na uh, amusement at ganoon din po sa mga uh, drugs. Kahit pa yung pagkamit ng kayamanan, marami po nagsasabi, pag sila yumaman, sila na po yung pinakamasaya sa ibabaw ng lupa. Pero um, makapatunayan natin mga kapatid na ang mga yan ay hindi po makapagbibigay ng tunay na kaligayahan. Katulad nga lang po ng isang uh, actress no? Uh, isang sikat na artista ng Hollywood po mga kapatid, walang iba kundi si uh, Marilyn Monroe po mga kapatid. Siya po ay sikat noong kanya pong kapanahonan at maging sa uh, ngayon na wala na po siya, eh, kilala pa rin po siya ng mga tao. Si Mar Marilyn uh, Monroe po mga kapatid, sabi po niya, I am admired for my beauty, I have money, I lack nothing, but I have never been happy. Ito po mga kapatid. So siya po'y hinahangaan dahil sa kanyang kagandahan. Napakaganda po itong babae na ito. Uh, actress po mga kapatid. At sikat na sikat po siya ng kanyang kapanahonan mga kapatid. At uh, marami rin siyang pera, kayamanan. Sapagkat uh, siya po'y sikat na artista at marami po siyang mga projects noon na nagawang pelikula. At uh, talagang naging milyonarya po siya. Uh, wala na po sana siya pangailangan. Pa Pero ano po, sabi po niya, I never been happy. Hindi siya naging masaya mga kapatid, sa kanyang buhay despite sa lahat po ng nakamit po niya, ay hindi po siya naging masaya sa kanyang buhay, mga kapatid. Siya nga pong interview ng isang journalist na tumunta po uh, kay Billy Graham na ito po isang interview. Uh, sabi po niya, uh, pinuntahan daw po siya ni Billy Graham, no, ni Ma si Marilyn Monroe. Sapagkat si Marilyn Monroe sa panahon na iyon, ay marami siyang issue sa kanyang buhay. Marami po siyang mga suliranin sa buhay at uh, pinuntahan po siya ng isang uh, evangelist po mga kapatid. Wala iba kundi si Billy Graham, sa po isang sikat din na evang evangelista doon po sa United States. At uh, nung pumunta siya, ang sinabi po sa kanya, uh, pinadala ko ng Diyos sa iyo sabi niya kay Marilyn Monroe. Pero ano daw po ang sinagot po ni Marilyn Monroe po sa kanya? I don't need your Jesus. Go away. No? I don't need your Jesus. Yun po ang sinabi po sa kanya ni Marilyn Monroe. At alam niyo po mga kapatid, how many months lamang po na uh, sinabi po niya yon ay <clears throat> siya po mga kapatid ay namatay. At ang kinamatay po niya is na overdose po siya sa drugs po mga kapatid. No? Ayan, nasayang lamang ang buhay ng uh, ang uh, aktris na ito, ano, siguro kung tinanggap niya si Jesus, mga kapatid ay naging masaya ang kanyang buhay. naranasan niya ang isang uh, bagay na hindi niya mabibili, hindi niya makakamit sa pamagitan po ng mga nakamit niya po material sa salibutan ito mga kapatid. Uh, yan po ang nagpapatip, nagpapatunay, papatibay na ang kapayapaan at kaligayahan ay hindi sa pagkakaroon ng mga uh, material mga kapatid. ganon din. Uh, akin lang gusto ko lang pong i uh, diin din sa hapong ito na ang kapayapaan at kasayahan na tunay po mga kapatid, ay hindi ibig sabihin na kawalan po ng tinatawag na problema no uh, ang problema ay laging nandiyan po mga kapatid, pero despite na nandiyan ang problema ay ang taong nakatagpo ng tunay na kapayapaan ay siya pa rin po ay payapa. Bagaman maraming problema, payapa pa rin po siya bagaman maraming mga um, uh, suliranin, ay siya pa rin ay masaya sa buhay. Hindi po kawalan ng problema. May mga tao na nagsasabi na pag, uh, siguro pag nakatapos ko ako dito sa problema na ito, ako ng pinakamasaya. Hindi po mga kapatid. Ang kasayahan po mga at kapayapaan ay uh, uh, pa rin po ang problema. Meron po isang kwento ng isang uh, photography contest po. At dito po mga kapatid, ang mga ah uh, nagpapakontest ay uh, uh, sabi nila sa mga uh, sumali sa contest ay magbigay po sila ng mga pictures no uh, mga photos po, mga kapatid na ang pinakatema po nila ay peace no uh, mayroon po nagpadala ng uh, isang picture na uh, isang bundok uh, sumisikat po yung araw sa umaga at napakayapa Meron din naman nagbigay ng mga uh, ilang mga nature na mga photos uh, may mga maraming bulaklak no at uh, may mga tinatawag na mga uh, butterflies po mga kapatid. at napakaganda ang lugar. Meron din naman nagbigay ng isang napakagandang ilog no at uh, yan po ay tinawag po nilang Kapayapaan. Pero dito ang kumapture po doon sa isip ng mga uh, husgado, dito po sa pa na ito ay yung isang uh, picture na kung saan po mga kapatid ay yung uh, ibon no na uh, tinayo po niya, ginawa po niya yung kanyang uh, uh, pugad o yung kanyang tahanan doon sa sanga ng kahoy na kung saan tong kahoy na to ay naka uh, dugtong lamang doon, nakasingit lamang doon sa isang uh, batong malaki po mga kapatid. At uh, doon ay uh, bumabagsak po yung uh, malakas na agos ng falls, waterfalls po mga kapatid. At uh, natatalang sikan, natatalsikan po yung pugad uh, uh, po ng ibon. At dito po yung ibon na ito ay napakasaya po ang kanya'ng pag-aawit po mga kapatid. Hindi po tumitigil at napakasaya po ang kanya'ng pag-aawit. Ngayon po mga kapatid ang uh, uh, itong ibon na ito uh, hindi po niya, hindi po siya nag-iisip ng kung ano mga magiging uh, kapahamakan sa kanyang kalagayan. Bagaman na uh, ang tao na nakatingin po sa kalagayan ng ibon na ito, makikita po nila na kung uh, lalakas man ang ulan, maaring lalakas din po yung uh, agos po ng waterfalls, ay tatamaan po itong uh, kanyang tahanan at uh, mawawasak po mga kapatid sa pamagitan po ng tubig. Pero despite po yan mga kapatid, ang ibon na ito ay hindi po siya nag-iisip no ng ganong bagay na naiisip po ng tao. Siya pa rin po ay uh, payapa na umaawit at napakasayang umaawit po mga kapatid no uh, sa kanyang uh, kalagayan po mga kapatid. Ganon uh, ganun po ang uh, sana'ng maranasan po ng bawat isa sa atin no. Uh, hindi kapag ang mga pangyayari sa ating buhay ay kanais-nais saka lang tayo masasabing mapayapa at uh, masaya sa buhay, no? Ngunit sa gitna ng uh, isang uh, isang uh, bagyo po, mga kapatid, kahit sa uh, kalagayan na lang po niya, no? Ang uh, ibon na ito na nasa sanga, ng isang uh, punong kahoy na nakaugat sa isang bato, uh, ito po, mga kapatid, eh, nagagawa pa rin niya po niyang umawit po, mga kapatid, no? Ah... Uh, Ganon ay maaaring mangyari din sa ating buhay po mga kapatid. Uh, dapat maging payapa pa rin po tayo kahit anong nasa kalagayan po tayo mga kapatid. No, Mapayapa yung ibon na ito na nagtitiwala sa kanyang maniligha. Ganon din po sana tayo na nagtitiwala sa ating Panginoon. Despite na napakaraming problema sa libutang ito, yung kinakaharap na lang natin po na COVID-19 ay isang bagay na magbigay po sa atin ng kagulumihanan, pag-aalala at ganoon din po ng uh, um, tawag dito pangangamba po mga kapatid. Pero tayo po ay makatagpo itong kapayapaan na ito mga kapatid, eh siguradong tayo pa rin ay magiging masaya. Sa ating paghahanap ng uh, kaligayahan at ganoon sa kapayapaan mga kapatid, ang tao po ay nagnanais ng lakas, no? Uh, nagnanais ng pag-ibig, naghahanap ng isang taong mapagkakatiwalaan, isang taong uh, mamahalin siya, no? na nakakatiyak na hindi bibigo po sa kanya. Yan po ang hinahanap po ng tao ngayon uh, pag siya po ay naghahanap po ng tinatawag na kapayapaan. Ngayon po mga kapatid, paano natin uh, mahanap ang kapayapaan ng Diyos? Ang katiwasayan ng kanyang uh, kapatawaran. Uh, isang, isang, isang siguradong matatag na pag-asa Paano natin masigurado na kung mamatay tayo ngayon ay makakamtan natin ang buhay na walang hanggan mga kapatid, no? Uh, kailangan natin malaman 'yung susi nito sa paghahanap ng kapayapaan at kaligayahan. Uh, ano kaya ang pangalan ng susing ito mga kapatid? Na kailangan po natin na uh, pag-aralan upang sa ganun ay mahanap din po natin ang kaligayahan at tunay na kapayapaan mga kapatid. Buksan po natin ang ating mga Biblia kunin po ninyo ang inyo pong mga Biblia at buksan po natin at tignan po natin kung ano po ang pangalan ng susing ito para sa kapayapaan at kaligayahan po mga kapatid natin hinahanap. Ganito nga ang sabi ng Hebrew 11 verse 6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalataya na may Diyos. At siya ang tagapagbigay ganti na sa mga kanya ay nagsisihanap. Yan po mga kapatid ano pong pangalan ng susi na ito, ito po yung pananampalataya mga kapatid. Pag tayo po ay lumapit sa ating Panginoong Yesus, at uh, tayo po ay dapat may tapat na pagkakatiwala po sa Kanya, no? sa Kanyang mga salita mga kapatid. Kaya nga, kung wala daw ang pananampalataya, hindi tayo maaring kalugod-lugod sa Kanya. Pwede tayong lumapit po sa Kanya pero kung mayroon po tayong pagdududa ay hindi po natin mahanap yung ating pong uh, yung ating pinatawag po na kapayapaan at kaligayahan sa buhay. Kahit ang isang tao hawak-hawak na po niya yung susi, kung hindi naman niya po ito alam gamitin, ay hindi pa rin niya mabubuksan ang pintuan. Kaya ito po mga kapatid, kailangan po natin malaman po itong pananampalataya para alam po natin kung ano po ang gamit nito. Tayo po naghahanap ng kapayapaan at ganun din po ng kaligayahan sa sa buhay, ay kailangan po natin ng pananampalataya. Ito po yung susi po mga kapatid na kailangan po natin uh, sa ating uh, kapanahunan no. Uh, uh, kailangan po natin tayo na naghahanap mga kapatid kailangan po natin ng susi at yung susi na yan kailangan natin na uh, alam din na gamitin po mga kapatid kaya pag-aralan po natin kung paano gamitin po ang pananampalatayang ito bilang isang susi sa ating paghahanap ngayon ang pananampalataya mga kapatid ay hindi isang palagay 'no o isang uh, bagay na walang katiyakan o opinyon po mga kapatid 'no. Halimbawa, kung pala palagay lamang po mga kapatid, pwede nating sabihin na uh, sa palagay ko, ang araw ay babangon bukas. Yan po ay given na po mga kapatid. Hindi po makikita po yung pananampalataya po diyan mga kapatid. Kaya 'di pa, ang uh, pananampalataya ay ito ay hindi isang uh, pagpapatibay lamang. Uh, na para tayo ay magkaroon ng uh, ilang bagay o anumang bagay na ating inihingi mga kapatid. Ito ay bahagi rin naman pero kulang po mga kapatid. Pananampalataya, uh, tayo pa ay umaasa na ibibigay po sa atin. No? Uh, ito rin po ay hindi isang pag-aalinlangan no? o tinatawag sa Ingles na wavering feelings po mga kapatid. Ang pananampalataya ay hindi pag-aalinlangan po mga kapatid. Hindi rin ito sa pamagitan ng mga Uh, nagsasalita ng relihiyon hindi dahil nagsasalita ka na ng tungkol sa relihiyon tungkol sa Diyos, ibig sabihin meron ka ng sapat na pananampalataya. Sapagkat marami rin naman tao, mga kapatid, nagsasalita ng mga ganitong bagay, pero pag masubukan po mga kapatid, ay nawawala po iyong pananampalataya. Ngayon, ano ang tunay na pananampalataya? No? Yan po ang tanong. Ano po ang tunay na pananampalataya? Pagkat ito nga po yung susi, gamitin natin, pag-aralan natin kung paano gagamitin ito para matuklasan po natin ang kapayapaan at yung tinatawag na tunay na kaligayahan. Ano ang tunay na pananampalataya? Hebrews 11 verse 1 po mga kapatid. Tingnan po natin, buksan po natin ang ating uh, biblia Ganito po ang sabi po niya, Hebrews 11 verse 1. Ngayon ang pananampalataya ay isang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Yan po mga kapatid, ang ibig sabihin ng pananampalataya ay siya yung kapanatagan sa mga bagay na hinihintay po natin, no? Ah, uh, ito naman ang pananampalataya naman, siya yung patunay, no? Siya yung katunayan ng mga bagay na hindi natin nakikita po mga kapatid. Kaya ah, uh, uh, aralan po natin ng maigi ang uh, pananampalataya. So kung ito po yung pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hindi na inihintay po natin at uh, katunayan sa mga bagay na hindi natin nakikita, uh, ito po yung tinatawag na pagtitiwala. Eh, sino po yung pagtitiwalaan po natin? Dapat, uh, ang pananampalataya po mga kapatid, ito po yung matibay na pagtitiwala sa mga pangako na Diyos. Sapagkat di man natin nakikita ang pakanyang mga pangako, pero tayo po ay naghihintay sa kanyang mga pangako. Nawa po, meron po tayong uh, calm o peaceful o kapanatagan po mga kapatid na tayo naghihintay sa mga pangako ng ating Panginoong Yeso Kristo, Ayan po mga kapatid. At uh, tayo, dapat ay uh, magtiwala ng matibay sa kanyang mga pangako. Ang uh, pananampalataya mga kapatid, yung paniniwala sa Diyos at sa kanyang salita. No? Isa po yan mga kapatid. Kaya uh, dapat tayo, magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya kay Kristo ang may akda ng buhay at ganoon din sa Biblia. Nasaan po natin makikita po yung mga ng ating Panginoon Yesus? Sa Biblia. Kaya meron po tayong uh, pananampalataya no, sa mga salita ng ating Panginoon Diyos. Uh, magtiwala po tayo, mga kapatid, sa kanyang mga salita. At ganoon din sa ating Panginoon Yesus, mga kapatid. Uh, dito, uh, meron po tayong uh, pag-aaralan din na apat na hakbang sa pakahulugan ng pananampalataya. Pero bago po yan, basahin po natin ang Hebrews 4 verse 16 mga kapatid. At ganito po ang kanya pong uh, sabi. No? Magsilapit nga tayong may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya upang tayo magsipagtamo ng awa at makakasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Kaya anong gagawin po natin mga kapatid? No? Kailangan po natin, dapat meron tayong pananampalataya. Anong gagawin po natin? Lumapit daw po tayong may pagkakatiwala. Dapat lumapit po tayo sa ating Ama, no? Sa Ama sa langit, no? Sa luklukan ng biyaya na meron pong pagkakatiwala. Pero kung lalapit po tayo with wavering feelings, mm, mag-aalinlangan, nagdududa po tayo mga kapatid, eh ano po, makakasumpong kaya tayo ng biyaya? Hindi po. Ito po yung isang pinakasusi po niya na tayo po ay magkaroon ng tiwala sa kanyang mga salita, mga kapatid, upang tayo ay mo ng awa. At yun po, mga kapatid, ay magagamit po natin sa panahon po ng pangailangan sa ating buhay po, mga kapatid. Lalo na po sa panahon ngayon, ay kailangan po natin ng pagkatiwalaan ang mga salita ng Panginoon, ang mga pangako niya na tayo po ay ingatan niya sa lahat ng mga uh, dako, sa lahat ng mga bagay na mangyayari sa libutan ito. Kaya dito, pag-aralan po natin yung apat na hakbang sa pagbibigay kahulugan sa pananampalataya, no? Dito po mga kapatid. <clears throat> okay. Ito po yung apat na hakbang. Unang uh, hakbang po mga kapatid, yung uh, tinatawag po na kilalanin si Jesus Yan po ang una. Kilalanin po natin si Jesus Bakit? Uh, ano po ang uh, magiging kaugnayan po nito mga kapatid uh, sa pagkilala kay Yesus mga kapatid? no uh, sa paghahanap ng tunay na kapayapaan at uh, tinatawag na kaligayahan kailangan natin ng pananampalataya okay so ano ang kaugnayan ng pananampalataya sa pagkilala kay Jesus, mga kapatid no uh, sa John 17 verse 3 po mga kapatid ganito po ang uh, sinabi po niya okay so sabi po niya at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Heso Kristo. So, ano pong kaugnayan po niyan sa, pag, uh, sa pananampalataya sa pagkilala kay Kristo, mga kapatid? Uh, niya, pinapakilala po dito na kailangan makilala natin yung isang Diyos na tunay. Isa lamang po, mga kapatid. Ay walang iba sabi niya, kundi si uh, Heso Kristo po, mga kapatid. Uh, dito po, ay kailangan natin kilalanin kung sino po yung ating pinananampalatayanan. Kilalanin kung sino po yung ating dapat pagtiwalaan po mga kapatid. No? Uh, dapat natin alamin kung kanino natin ibibigay po mga kapatid yung ating pagtitiwala. Ay, magtiwala ka pa sa isang tao na hindi mo kakilala. kay isang, ay, may mga tao po mga kapatid na uh, hindi naman po sila nagtitiwala no sa ating Panginoong Hesus. Minsan uh, sinasabi nila na kilala po nila si Hesus, pero bakit minsan nag-aalinlangan? pagkat hindi nila sapat na kilala, no? Walang sapat na kaalaman, karunungan kung talagang sino si Hesus, no? Na dapat nilang panampalatayanan. Kaya tayo po mga kapatid, ito po ay isang hakbang para Maabot po natin yung kaligayahan at kasayahan na ating kapayapaan na ating pong uh, hinahanap. At ang susi nga po ay yung pananampalataya. Uh, kaya naman po mga kapatid, uh, kilalanin po natin kung kanino po tayo nananampalataya. At yan po ay ang buhay ni Jesus ang ating pong kilalanin sa uh, oras na ito mga kapatid. Uh, isang kwento po, ang isang uh, lalaki na nagising sa ating gabi at uh, siya po ay may matinding sakit ng ulo. Uh, ang ginawa po niya ay uh, sinikap niya pong abutin yung uh, isang uh, isang uh, uh, lugar na kung saan niya nilalagay ang mga gamot. At nung nakapapo niya yung isang box ay kinuha niya po uh, at kumuha uh, siya ng isang tableta. At uh, iniisip niya na yung tableta na yon ay isang aspirin po mga kapatid upang maibsan po ang kanyang pananakit ng ulo. At uh, sa kasamang palad ay uh, yung pong kanyang uh, na ilagay sa kanyang uh, bibig ay uh, hindi niya alam na ito pala ay isang uh, rat poison o yung lason po sa taga. no? Ang nasa ang akala niya po yun po ay isang aspirin po mga kapatid. Kaya dinunok niya po yun mga kapatid at ano po ang nangyari sa kanya? Namatay po ang lalaking iyon mga kapatid. Kaya namatay ang lalaking dahil sa paniniwala uh, paniniwalanya niya no sa isang bagay na ito ay mali pala kaya kailangan po mga kapatid kailangan po natin na alamin ang ating ah uh, uh, pananampalataya at uh, kilalanin kung kanino po tayo nananampalataya maging ganyan po ang isang uh, ilustrasyon po mga kapatid no uh, kung hindi po natin kilala kung sino po yung ating pananampalatayanan, maging ang ito Akala po niya ay uh, uh, tinatawag po na aspirin pero yun pala ay lasun sa daga. Namatay po siya sa mali, no? Akala niya yung kanyang yung kanyang nasa isip ay tama pero mali pala mga kapatid yung uh, kanya, no? Kaya kailangan po natin kilalanin, no? Makikilala natin si Jesus sa pamamagitan ng kanyang salita. Uh, sa John 17 verse 3, mga kapatid, Uh, sino ba si Jesus? Kailangan po kilalanin po natin kung sino po si Jesus. Uh, sabi po ng uh, Matthew 6, verse uh, 16. Ito po ang sabi po niya sa Matthew 6, verse 16. At sumagot si Simon Pedro, sinabi, ikaw ang si Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sino, ba, sino daw po si uh, Jesus? Sino daw po no? Siya daw po ay Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Kaya uh, si Jesus is the eternal son of God, no? Yan po si Jesus. Yan po ang una, no? At uh, sa Nehemiah 9 verse 13, ikaw rin naman ay bumaba sa bundok ng Sinai at nagsalita sa kanila mula sa langit. At binigyan mo sila ng mga matuwid na katulan at mga uh, tunay na kautosan ng mga mabubuting palatuntunan at ng utos. Ito po mga kapatid, Ah, siya daw po yung uh, bumaba mula sa bundok Sinay. Bakit? Ano po ang uh, relasyon po ng bundok Sinay? Siya, siya po yung nagbigay po ng kautosan sa bundok Sinay po mga kapatid. Kaya ang ating Panginoong Hesus ay siya po ay law -giver, No? Siya po ang nagbigay ng ano daw po yung binigay niyang mga kahatulan at kautosan. Tunay po mga kapatid, No? Hindi gawa-gawa po lamang po mga kapatid. Ano pa? Yun ay mga matuwid na kahatulan po mga kapatid yung kanyang ibinigay. Kaya ang binibigay ng uh, ang ating Panginoong Hesus bilang siya po ay uh, tagapagbigay ng uh, kautosan ay yung mga matuwid at ganun din mga mabubuting uh, ang inuutos ng ating Panginoon. Yun po ang binigay niya po sa atin mga kapatid. Kaya uh, lawgiver. kanina eternal son of God, lawgiver. Sino po si Kristo? Sino po si Jesus? 1 Corinthians 10 verse 4 At lahat ng nagsisiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila at ang batong yaon ay si Kristo. Kaya si Jesus Christ po mga kapatid, ay ah, siya rin po yung tinatawag na ah, spring of living water. No? Siya po yung uh, ah, uh, ah, ubog tidanom, na na, ti ilokano na ubog itidanom na, na imbag. Ah, katulad nga po ng ah, Sinabi po doon po sa uh, Woman at the Well, uh, yung uh, tubig na binibigay po ni Kristo uh, kung sino man ang makainom yaon, ay uh, hindi na kailanman uh, siya po ay mauuhaw po muli, no? Hindi na po muli mauuhaw. Kaya siya po yung tagapagbigay, siya po yung bato na yon, no? Na kailangan po natin, na spring of living water po mga kapatid. At sa John 15, 14 to 15 Uh, <clears throat> Sabi, kayo'y aking mga kaibigan kung gawin ninyo ang mga bagay na aking sa inyo'y iniutos. Hindi po na kayo tatawagin mga alipin sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Kaya ano po ang tawag ng ating Panginoon sa atin mga kapatid? Tayo po ay kaibigan. Siya rin po ay atin ng kaibigan. Jesus is also our friend po mga kapatid. Kaya uh, uh, malaking uh, bagay po yan na kailangan po natin na uh, panghawakan na ang uh, una kanina po siya yung eternal son of God. Yung anak ng Diyos pala ay kaibigan po natin. Siya yung nag-iisang anak ng Diyos. Siya pala ay kaibigan po natin mga kapatid. The spring of living water mga kapatid ay kaibigan po pala natin mga kapatid. no kaya Jesus is our friend. Panghawakan po natin yan mga kapatid. Okay, patuloy po tayo sa pagkilala sa ating Panginoon, Yesu Kristo, para makilala po natin yung ating pinapanampalatayanan. Revelation 17 verse 14, sabi po niya, Makikipagbaka ang mga ito laban sa kordero, at sila'y dadaigin ng kordero, sapagkat siya'y Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari, at ang mga kasama niya na mga tinatawag at mga pili at mga tapat ay nananaig din. Yan po mga kapatid. Kaya ang ating Panginoong Yeso Kristo, sa pamagitan po niya mga kapatid, tayo rin po ay manaig. Tayo po ay eh, magtagumpay laban po sa kasamaan po mga kapatid. At ano sino daw po siya? Si Yeso Kristo ay Panginoon ng mga Panginoon at Hari po ng mga Hari. At kaibigan po natin yan mga kapatid. Kaya hindi po ba napakaganda na makilala natin ng lubusan ng ating Panginoong Hesus Kristo po mga kapatid, Lord of Lord and Kings of Kings po mga kapatid. Sa John 1 verse 1 to 3 at 14 mga kapatid, sabi po niya ng pasimula, siya ang verbo at ang verbo ay sumasa Diyos at ang verbo ay Diyos. So siya po ay Diyos po mga kapatid. Ito rin ng pasimula, sumasa Diyos, ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alin o alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. So ito po mga kapatid, nagpapatunay ang ating Panginoong Heso Kristo rin ay siya po ay taga-lalang. Siya po ay creator po mga kapatid, ang ating Panginoong Heso Kristo. Okay, patuloy po tayo sa verse 14. At nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kalulatian, kalulatian gaya ng bugtong ng ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Ito po mga kapatid, no? Uh, siya po ang uh, ating creator po mga kapatid. Uh, nakita po natin uh, siya po ay uh, nagkatawang tao no at uh, siya po mga kapatid ay pospos ng biyaya at katotohanan. ng ating Panginoong Hesus Kristo. Okay? Uh, siya po ang ating tagapaglalang. okay patuloy po tayo sapagkat sa kanya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging sa o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan, no? Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at tungkol sa kanya. Kaya si Kristo, Jesus Christ po mga kapatid, ay siya po yung ating creator, creator of every thing mga kapatid. Anything that is exist po mga kapatid, ang Panginoon Heso Kristo, siya po ay tagalalang po mga kapatid. Okay? Luke 19 verse 10, sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawala. Okay? Siya rin po ay savior po mga kapatid. No? Siya rin po ang ating tagapagligtas. Yan po ang ating Panginoong Heso Kristo. Okay? So siya po ay naparito dito po sa lupa uh, upang hanapin po ang mga nawala. Anong ibig niya sabihin po mga kapatid? no? Ang mga nawala, ang mga taong kanyang iniibig po mga kapatid ay nawala sa landas mula noong kunin po ng uh, kaaway ang uh, dominion over everything in this world po mga kapatid mula sa ating amang si Adan at si Eva ay uh, yun po mga kapatid no kailangan na pumarito ang ating Panginoong Yeso Kristo at uh, upang magtagumpay at uh, maipanumbalik muli mga kapatid ang nawala sa tao kaya siya po ang ating Savior Uh, sa 1 Timothy 2 verse 5, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang tao si Kristo Jesus. Kaya ano pa po? Sino po si Kristo? Siya rin po ang tagapamagitan, mga kapatid, no? Uh, siya po yung mediator na tinatawag. Siya po yung namamagitan between God at ng tao, no, mga kapatid. Kaya nga sabi po doon, hindi tayo makakaparoon doon sa Ama, kundi sa pamamagitan lamang po ni Kristo. Kaya ngayon po mga kapatid, siya po ang nandoon para tayo po ay makarating po sa Kanya. Ngayon, pag tayo po ay nagkakasala, uh, bilang uh, role niya as mediator po mga kapatid, uh, siya po ang nag -a sa Ama. no May blood, my blood, yun po ang sinasabi po niya mga kapatid. Sa pamamagitan ng Kanyang naibuhos na dugo mga kapatid, yun ang uh, pinapakita niya sa Ama, no? Uh, uh siya po ay namatay dahil po sa atin mga tao po mga kapatid kaya siya po yung ating mediator no kaya uh uh sabi po ng Acts 10:42 at sa amey ipinag ipinagbilin niya na magsipangaral kami sa bayan at sang saksihan na siya uh, ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay Okay, so siya po yung judge of the quick and the dead uh ang ating panginoong Hesus Kristo kanina siya po ay mediator pero ngayon po siya po ay uh, magiging judge pinumit ng ating panginoong Diyos Ama ang lahat ng panghusga no uh, in judgment sa akanyang uh, anak na si Hesus Kristo kaya siya po yung judge no siya rin yung mediator po natin pero siya rin po yung judge sa atin at ano pong inuhusgahan? lahat po nang nakasulat ano pong dinagawa po natin sa ating uh, uh, katawan ano po ang ating niisip, maging ang ating mga uh, kinikilos salita lahat po mga kapatid no laman ng puso ayan po lahat ay uh, darating sa paghukom. at ang pag ang, ang uh, judge po ay ang ating Panginoong Kristo po mga kapatid okay So ano po ang ginawa niya para sa akin? Ano po ang ginawa niya para sa atin? Ikita natin po yan sa Philippians uh, 2 verse 7. Ganito po ang sabi po niya, uh, kundi bagkos hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Yan po mga kapatid. Ang ating uh, Panginoong Isus, kasama niya, niya ang ating tulad na pag-aaral po natin nakaraan, kasama niya na ang Ama nung pasimula pa lamang po mga kapatid. At uh, nandun na po siya. Diyos po siya mga kapatid. Pero anong sabi niya? Hinubad niya ito at naging o nag-anyong alipin po mga kapatid. Alipin. Bakit hindi siya nag-anyong parang mayaman po mga kapatid? Um, pwede naman niyang kunin yung anyong mayaman. Yung, o kaya middle class no, mga kapatid. Pero ang kinuha po niya na, na anyo, yung pinakamababang uh, plus ng society po mga kapatid, yung alipin. Mabuti nga ngayon ang alipin ay eh, meron pong tinatawag na sahod, sweldo. Pero noon po, noon ang panahon, ang alipin po ay wala. No? Um, Susunod-sunod lang siya kung ano pong sasabihin ng kanyang master. at uh, wala po siyang uh, uh, sweldo. No? Uh, umaasa lamang po siya sa biyaya ng kanyang master. Kung siya po ipakainin o hindi po mga kapatid. Nagtatrabaho na walang sweldo. Pero ngayon, ang mga katulong po mga kapatid, alipin, ay meron din po ng silang mga sweldo po mga kapatid. May SSS pa nga. Pero noon po wala. Eh, ang ating Panginoong Yesu Kristo, kinuha niya po yung pinakamababang uh, anyo po ng ating society. Yung class of ating uh, sosyudad po mga kapatid, yung uh, alipin. No? Uh, upang maabot po niya hanggang sa pinaka uh, mahirap Hanggang sa pinakamakasalanan ay maabot po niya mga kapatid. Kung kinuha niya po yung uh, antas ng isang uh, mayaman po mga kapatid eh maaring ma-intimidate po mga kapatid ang mga mahirap na lalapit po sa kanya. Pero ito po mga kapatid, siya po ay kinuha niya po yung alipin, no? At uh, yan po ang ating Panginoong Hesus Kristo. Ano pa po ang ginawa niya para sa atin? Kanina nakilala na po natin kung sino po siya. Siya po yung anak ng Diyos na nag-iisa, ang anak ng tunay na Diyos. Siya po ay Diyos at siya po ay uh, uh King of Kings and Lord of Lords. Siya po yung ating kaibigan. Ganon din, siya po yung ating mediator. Siya rin po yung judge po mga kapatid. No? Siya po yung creator. Ngayon po mga kapatid, pinapag-aralan din naman natin kung ano po ang ginawa niya para sa atin mga kapatid. Una kanina, inubad po niya yung kanyang uh, kanyang uh, katayuan doon po sa langit at bumaba po siya dito sa lupa upang uh, uh, kanya po ang ipakita. No? Uh, siya po ay uh, naging alipin po mga kapatid uh, para maglingkod po sa atin mga kapatid. So, ganyan po ang ating Panginoon. Ano pa po ang kanyang ginawa para sa atin? No? Sabi po ng Hebrews 4 verse 15, sapagkat tayo'y walang isang dakilang saserdote na hindi maaring mahabag sa atin sa ating kahinaan kundi isa na tinukso sa lahat ng mga paraan gaya rin naman natin gayon may walang kasalanan. Kaya po mga kapatid, uh, ang ating Panginoong Heso Kristo ay nagtagumpay para po sa atin. Siya po ay tinukso sa lahat ng uh, klase po ng panunukso ng kaaway mga kapatid pero hindi po niya ginib up. Siya po ay nagtagumpay. No? Wala po siyang naging kasalanan. Kontra ito doon sa aking napanood nung nakaraan, sa isang news po mga kapatid, sa New York po mga kapatid, uh, maging yung nag-interview po kay Chris Como at saka kay, uh, kay uh, Governor po ng New York, no? Uh, yung Cuomo Brothers po mga kapatid, no? Sabi po nung isang interview, uh, yung isang uh, journalist na nag-interview po mga kapatid, uh, inadmit daw ni Jesus Christ na hindi rin siya naging perfect nung nandito po siya sa lupa. Yun po ay uh, kamalian po mga kapatid, no? Uh, maging si Chris Cuomo, sabi po niya, uh, kung magkakaisa daw po tayo, no? Uh, magkakaisa ang mga tao po mga kapatid, ay pwede nila, kaya nilang ipababa yung numbers po ng nagkaroon po ng COVID doon sa New York. Even without asking help from above, yun po ang sinabi po niya. At uh, sumang-ayon naman po yung isang uh, nag-i-interview na sinabi niya, ka, maging si Jesus Christ ay hindi rin daw siya naging perfect nung nandito sa lupa. Yan po ay uh, uh, uh katampalasanan sa ating uh, Panginoong Hesus sapagkat ito nga po isang nagpapatibay na nagsasabi no na siya po ay tinukso sa lahat po ng bagay pero siya po ay walang kasalanan. So siya po ay nagtagumpay. Ito po ay para ba sa atin? Yes po mga kapatid. Kung hindi nagtagumpay ang ating Panginoong Hesus Kristo, hindi po siya pwedeng mamagitan doon sa harap ng Ama. Hindi siya pwedeng mag-plead sa alap na, harap ng kanyang Ama para po sa atin. ba diba? sabi po kanina, hindi tayo makakarating sa paanan ng Ama, kundi sa pamamagitan niya. Hindi tayo makakarating doon talaga kung wala si Kristo na siya pong tulay para tayo po ay makarating sa luklukan po ng awa. Kaya uh, salamat tayo sa ating Panginoong Heso Kristo na siya po ay nagtagumpay at hindi po nagkasala po mga kapatid no? Napakaganda. Ngayon, sabi naman ng Isaiah 53 verse 5 and 6, uh, ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa kanya at sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Yan po mga kapatid. No, ituloy po natin sa verse 6, tayong lahat na gaya ng mga tupa ay naligaw tayong lahat, wala wala exempted po mga kapatid, lahat ng tao eh ginaya po sa isang tupa na naligaw. Tayo ay tumungo bawat isa sa sa kanyang sariling daan at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Yan po binuhat po niya yung mga uh, kasalanan natin dahil sa katigasan ng ating mga puso at mga ulo, mga kapatid, ay uh, ang Panginoon Diyos, ang uh, Panginoong Hesukristo ang ang nagbuhat sa lahat ng ating mga uh, kasalanan po mga kapatid. Ngayon, sa ating mga nagawang kasalanan, siya pa rin po ang nasugatan. Siya pa rin po ang, uh, ang uh, nabugbog dahil sa ating mga pagsalangsang. no? Siya ang bumuhat ng parusa sa kasalanan hindi naman niya ginawa mga kapatid. No? Kaya yan ang ating Panginoong Heso Kristo para ma-establish po natin na yung ating pinapanampalatayanan mga kapatid ay makilala nating lubusan, no? Kailangan po natin uh, um, makilala po ito. Na yan po ang ating Panginoong Hesus. Hindi po basta-basta, wala pong uh, bibihira po o wala pong taong makakagawa po ng ganyan, no? Uh, yung uh, siya po ang mamamatay, no? Dahil sa kasalanan ng lahat ng mga nagkasala po mga kapatid. Kaya Uh, patuloy po tayo. Ang uh, sabi po niya, uh, meron po isang uh, kwento dito po mga kapatid ng isang eskwelahan uh, kung saan meron pong magkapatid. Uh, ang apelyado po nila ay Spencer. no Magkapatid po sila na magkasama sa isang room. Isang araw, uh, itong uh, record book ng teacher ay uh, sinulat-sulatan po. no uh, Sinulat-sulatan po yung record book ng teacher. At nung dumatingin po itong teacher ay nagtanong po siya nung sino ang sumulat sino ang gumulugulo doon sa record book ng teacher. Tumagot ang mga estudyante, si Spencer, no? Si Spencer. Ngayon, ang ginawa itong mas matandang Spencer, siya po ang tumayo at uh, pumunta sa harap. Kumuha ng stick yung teacher at uh, pinalo-palo niya po itong uh, matandang Spencer at uh, awang pinapalo po niya na napakasakit biglang umiyak itong uh, mas nakakabatang Spencer sabi po niya tama na tama na teacher no uh, tama na sabi niya habang umiiyak tapos uh, napatigil itong teacher sabi niya bakit sabi nitong uh, mas nakakabatang Spencer ako po ang sumulat sulat po dyan sa record book po niyo hindi po si kuya sabi po niya at uh, tinanong ng teacher yung kuya kung bakit uh, siya ang uh, ang tumayo at nagpapalo doon sa teacher. Sabi nitong kuya sapagkat kung yung aking batang kapatid ay hindi niya kakayanin ang palo, no? Malambot pa ang kanyang katawan at uh, hindi niya kakayanin ang ganito. Kaya ako na po ang nagboluntaryo. Umako po sa uh, pagsusulat sa record po. Kaya sabi ng teacher, "Oh my son, ginawa mo ang isang gawain ng tunay na Kristiyano." No, ganyan daw po si Jesus Christ. Ganyan si Jesus Christ sabi niya. Na uh, yung kasalanan natin ay uh, kinuha niya bagaman hindi hindi siya ang nagkasala. Kaya ayan po mga kapatid ang isang ilustrasyon na ang Panginoong Hesus siya po ang umako sa ating mga uh, kabayaran sa ating mga kasalanan pati ang kaparosahan, mga kapatid, na dapat tayo ang magdusa ay inako po ng ating Panginoong Kristo. Yan po. At uh, sa 1 Corinthians 15 verse 3, ganito rin po ang sabi sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin naman tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Kaya yan po mga kapatid, ang ating uh, Panginoong Heso kristo siya po ay namatay dahil po sa uh, ating mga kasalanan. Uh, <clears throat> uh, tuloy po tayo. Uh, sabi po sa first uh, 1 Corinthians 15.20 naman po mga kapatid, datapwat si Kristo nga ay muling binuhay. No? Si Kristo ay muling binuhay sa mga patay na siya ay naging pangunahing bunga ng natutulog. Ng atulog. so, si Kristo, anong ginawa po niya para sa atin? siya po ay nagtagumpay. Gaman po siya ay namatay, no? Pero siya po ay nabuhay po muli para sa atin mga kapatid, no? Si Kristo po ay nabuhay muli para sa atin. At uh, meron po bang kaugnayan yan sa uh, ating pananampalataya? Oo, kailangan po natin na pagkatiwalaan uh, sa uh, patunay po mga kapatid ng ating Panginoon Yesu Kristo ay uh, siya po ay nagtiis upang siya po ay magtagumpay at upang tayo po ay magkaroon po ng tagapamagitan sa hanap ng Ama. At uh, meron po tayong uh, pinagkakatiwalaan na pagkaman tayo po ay pwedeng mamatay sa sanlibutang ito, mga kapatid. Katulad ni Kristo, kung tayo po ay magtagumpay, ay tayo rin po muli ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat ang buhay na walang hanggan na yan ay nasa kay Kristo Jesus. Siya po ang nagtagumpay at uh, nagtagumpay laban din po sa kamatayan mga kapatid. Sa uh, 1 Timothy 2 verse 5, nabasa na po natin kanina, sabi po niya, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Yesus. Kaya siya po ay may karapatan na siya po ang tagapamagitan po natin sa harap ng Ama, pagkat siya po ay nagtagumpay at siya po ay uh, nabuhay muli mga kapatid mula sa kamatayan. Being our mediator po mga kapatid. Ngayon sa John 14 verse 3 po mga kapatid, ang uh, sabi po niya doon, ito po ang pangako ng ating Panginoong Kristo At kung ako'y pumaroon at ako'y at kayo'y may paghanda ng kalalagyan at muling paparito ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumuon. Yan po ang pangako ng ating Panginoong Isokristo na kailangan po natin na Uh, panampalatayanan, mga kapatid na panghawakan ang ating Panginoong Jesu-Kristo ano pa po ang ginawa niya po sa atin siya po mga kapatid ay uh, pumaroon sa langit no at siya po ay naghanda ng isang tahanan malalagyan po natin in my father's house are many mansions ik nga po niya mga kapatid uh, siya po ay pumunta doon upang tayo po ay paghanda po niya ng uh, kalalagyan po natin mga kapatid okay so yan po yan po lang ang unang step uh, sa o, o unang hakbang sa pagbibigay kahulugan ng pananampalataya. Kilala po natin ang ating Panginoong Heso Kristo. Ito po yung unang hakbang, kilalanin natin si Jesus. Ngayon, dako po tayo doon sa uh, pangalawang hakbang sa pagbibigay kahulugan dito po sa uh, tinatawag na pananampalataya ang susi para mahanap po natin ang tunay na kaligayahan, at uh, tunay na kapayapaan po mga kapatid. Pangalawa, ito po yung pagtitiwala kay Jesus. Tayo dapat ay magtiwala kay Jesus mga kapatid. Yan po ang pangalawa. Uh, uh, pagtitiwala natin ang ating Panginoon. Uh, kilala po natin siya, kilala na natin siya. Ngayon naman yung uh, magtiwala naman po tayo sa Kanya. Isang kwento po muli mga kapatid. Kensya na po kayo at marami po akong <laughs> uh, kwento po ngayon. Uh, ito po kasi ay mga uh, comparison o analogy uh, gamitin po natin para mas lalo po natin maintindihan uh, ang mga bagay na ating pinapag-aralan. Gusto ko pong ikwento itong uh, isang barko na naglalayag po sa gitna ng dagat at inabutan po ng bagyo. Ito po ay passenger's boat po mga kapatid. At uh, ngayon, uh, habang... Uh, Naglalayag po sila at lumakas na lumakas yung bagyo hanggang uh, uh, halos itumban na na po itong uh, bangka, no, ng uh, malalakas na alon po mga kapatid. At doon may isang pasahero na napansin niya ang isang bata na naglalaro at uh, parang sarap-sarap pa rin ng laro niya sa gitna po ng uh, mga nagkakagulo na po ng mga tao uh, dahil po sa nangyayari na malalakas na alon, no. At uh, tinanong nitong pasahero kung bakit na yung bata ay naglalaro pa rin. Sabi niya, anak, hindi ka ba natatakot? Ang lakas-lakas na lang uh, ang alon. Uh, halos matutumba na tayo, bakit uh, naglalaro ka pa rin? Sabi nitong bata po, eh, uh, hindi po ako natatakot, ma'am. Bakit? Ay, Kasi yung kapitan ng barko, papa ko po yun, sabi po niya. Hindi po hindi po ako niya ipapahamak, hindi niya hahayaan na mamamatay ako. Kaya hindi ako natatakot, sabi niya po mga kapatid, no? Yan po yung isang uh, kwento po mga kapatid. Ah, uh, ganun din sa atin mga kapatid, no? Ah, uh, pag tayo po mga kapatid ay binigay po natin ang ating pagtitiwala sa ating uh, Panginoong Heso Kristo bilang uh, siya po yung uh, tinatawag po na uh, captain ng ating buhay po mga kapatid ay wala rin po tayong dapat katakutan. Maging uh, ang barko man na ating lina, kinalalagyan no, ay uh, tumatagilid na po mga kapatid sapagkat tayo ay may sapat na pagtitiwala sa ating Panginoong si Kristo eh makikita pa rin pa, po sa atin yung tinatawag na kapayapaan. No? So ano po ba ang pinakadakilang uh, uh, kabutihan na ginawa po ng ating Panginoong Yeso Kristo po sa atin. Uh, sa so, palagay niyo po ano po yung uh, kabutihan na pinakadakilang kabutihan na ginawa po ng Diyos para sa atin mga kapatid. Walang iba kundi yung John 3.16. Lahat po ng tao ay alam po itong uh, verse na ito. Uh, sa John 3.16 sabi po niya sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng Buhay na walang hanggan. Kaya po mga kapatid, mahalaga yung pananampalataya. Uh, sino yung pananampalatayanan po natin? Kilala po ba natin? Opo, nakilala po na natin ang ating Panong Heso Kristo mga kapatid. Kung sino siya at kung ano po ang ginawa niya para sa atin. Kaya sa uh, hapong ito, sinasabi po niya na uh, sino man daw ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahama. Katulad po ng bata, naniniwala, nananampalataya sa naniniwala ng sapat sa kanyang ama na siya po yung kapitan. Ganon din po sa atin mga kapatid. Ay eh, hindi rin po tayo mapapahamak na pagkat nananampalataya tayo ng kapten ng ating buhay ay si Jesus Cristo po mga kapatid. No? Eh, imbes na tayo mapahamak, tayo ay magkakaroon pa ng buhay na walang hanggan. Hindi po ba napakagandang pangako, napakagandang uh, ginawa ng ating uh, Panginoong Diyos para sa atin maging ang ating Panginoong Hesus Kristo para sa atin po mga kapatid. Napakaganda, no? Kung meron po lamang tayong pagtitiwala na katulad po niyan mga kapatid ay napakaganda. So, kaibigan, mga kapatid, no? Uh, habang nakikita mo ang uh, kanyang pag-ibig, buksan mo ang iyong puso sa kanya. No? Magtiwala ka sa kanya at sabihin mo sa kanya ang lahat ng mga bagay na nakapag-alala sa iyo. Lahat ng problema mo, lahat ng mga suliranin, lahat ng mga uh, lahat ng kabiguan mo ay dalhin mo sa kanya, no? At Siya po ay uh, handang tumulong para sa, para sa iyo, no? Nasasabi po ba natin 'yan? Oo, sapagkat ang Kanyang anak nga ang ating Panginoong Diyos na si jesu Kristo, inalay po ang Kanyang buhay para lamang tayo po ay maligtas. Ano pa kaya yung problema lang natin napakaliit po mga kapatid kumpara no sa ginawa po na sakripisyo ng ating Panginoong Heso Kristo. Okay po mga kapatid. So ngayon, uh, yan po una kilalanin si Jesus. Pangalawa, magtiwala kay Jesus. At ang pangatlo naman po ngayon mga kapatid ay sinasabi rin na kilalanin ang mga kasalanan natin. O kilalanin ang ating mga kasalanan. Ay, importante importante 'yan po mga kapatid no na tayo po ay uh, sapat na magtiwala kilalanin natin ang ating sarili at kilalanin po natin ang ating uh, ang ating mga kasalanan mga kapatid no uh, bakit kaya importante na kailangan natin na uh, kilalanin ang ating mga uh, kasalanan no bago po 'yan ay gusto ko po lang ang uh, Sabihin na ang pag-ibig, yung dakilang pag-ibig, matinding pag-ibig ng Diyos po sa bawat isa po sa atin, ang siyang magdadala sa atin sa pagsisisi mula sa ating mga ginagawang mga kasalanan. Dahil sa kanyang pag-ibig, pag tayo po ay lumapit po sa kanya, yung kanyang dakilang pag-ibig ay siyang uh, magdala po sa atin sa pagsisisi sa ating mga kasalanan. Basahin po natin yan sa uh, Romans uh, 2 verse 4. No, ganito po ang uh, pagkasabi po niya sa Romans 2 verse 4, "O hinahamak mo ang mga kaya kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi." Kaya ang tao, hindi niya po mararamdaman po 'yan sa kanyang sarili. Hindi niya po 'yan magagawa sa kanyang sarili kundi dahilan po yan sa matindi at sa kabutihan ng Diyos, mga kapatid. Siya po yung umaakay sa atin sa pagsisisi. No? Siya po ang, ang uh, tumutulong po sa atin para tayo po ay makapagsisi mula po sa ating mga kasalanan. No? Kaya, ano ang dapat natin gawin sa ating mga kasalanan? Dapat ba natin itong itago? Dapat ba natin itong sabihin sa ibang tao po o yung iba po ay ginagawa po nila ay sinasabi po sa ibang tao. Yung iba dinadala po nila sa pari, no? At doon po nila sinasabi, kino-confess po nila doon yung kanilang mga kasalanan. Ang mga tao ba katulad ng pari, tao din po 'yan, ay meron po ba siyang kakayanan para mabura ang ating mga kasalanan? Mga kapatid, wala po ang tao po ay walang kakayanan para mabura ang ating mga kasalanan. Yan po ang isang uh, Katangian lamang na ang Diyos lamang ang meron po mga kapatid. Siya lamang po ang makapagbabago uh, sa buhay ng tao. Siya lamang po ang makapag, uh, tanggal sa kasalanan po ng tao mga kapatid. Sabi nga po ng uh, 1 John 1 verse 8 at 9 po mga kapatid, Kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Yan po mga kapatid. Kaya uh, kailangan po natin na tanggapin na tayo po ay makasalanan. Mga tao minsan sinasabi, ay wala po akong kasalanan, wala akong ginagawang kasalanan. bastang alam ko lang, uh, Uh, wala akong ginagawang uh, masama sa aking kapwa. Mga kapatid, kailangan natin kilalanin ang ating sarili, mga kapatid. Sabi po ng uh, ang 1 John 1:8, mga kapatid, lahat po tayo ay ano? Meron pong kasalanan, no? Uh, ano daw dinadaya daw po natin ang ating sarili kung sinasabi natin na wala tayong kasalanan. Walang katotohanan po sa atin mga kapatid. Kaya tayo po mga kapatid, sabi nga kahit isa yung mga nakaraan po natin pag-aaral, walang uh, matuwid kahit isa, no? Lahat ay uh, nagkasala, no? Kaya tayo, itanggapin po natin tayo makasalanan. At ngayon, anong gagawin po natin? Ating ipahayag ang ating mga kasalanan, no? Sa ating Panginoong Jesus. Hindi po sa pari, hindi po sa kapwa tao po natin sapagkat pag sasabihin mo yan sa kapwa tao, ano pong mangyayari? Lalo lang lalaki po, no? Lalo lang lalaki yung uh, uh, magiging kasalanan, pati yung pinagsabihan po natin ng ating kasalanan ay magkakasala rin. Kasi chichismis niya po yan kung ano po yung ating ginawang kasalanan. Kaya ang maganda po mga kapatid, pumunta po tayo sa ating closet o sa ating room po mga kapatid at ihayag natin sa ating Panginoong Diyos ang ating mga pagsalangsang, ang ating mga nagawang mga kasalanan po mga kapatid. No? Ang sabi ng uh, Isaiah 55 verse uh, 6 and 7, sabi po niya, uh, inyong hanapin ang Panginoon samantalang siya'y masusumpungan. Magsitawag kayo sa kanila samantala, sa kanya samantalang siya'y malapit. Lisanin ng masama ang kanyang lakad at ang liko ang kanyang mga pag-iisip at manumbalik siya sa Panginoon at kaawaan niya siya at sa aming sa amin Diyos sapagkat siya ay mapagpatawad ng sagana. Kaya yan po mga kapatid na hanapin natin ang ating Diyos. Sabi po niya, kaibigan, hanapin nyo, hanapin ang Panginoon habang siya po ay matagpuan. Darating ang panahon na hindi na po natin matagpuan. Darating po ba yan? Oo po mga kapatid. Sabi nga po doon sa Apokalipsis, ang banal ay magpakabanal, ang marumi ay magpakarumi, no? at ang matuwid ay lalong magpakatuwid. Yan po mga kapatid, pag i-declare po ng angel po yan, mga kapatid, kahit anong gusto po natin na hanapin pa ang uh, pagsisisi, ay wala na po, mga kapatid, sa pagkat close of probation na. Katulad din, habang matagpuan pa natin, ibig sabihin, habang tayo pa ay buhay pa, mga kapatid, no? Samantalang uh, tayo ay may kakayanan pa para hanapin ang Panginoon, mga kapatid. Bakit? Darating ang time na hindi natin mahanap, wala na po, mga kapatid. Pag tayo na matay, wala nang pagsisisi doon sa ilalim ng kamatayan po mga kapatid. Wala na, no? Kaya ngayon mga kapatid, meron pa tayong pagkakataon, no? At ito po ang gusto ng Diyos sa atin na uh, ang ating mga kalikuan, ang ating mga kasamaan ay ating pong talikuran, no? Tayo po ay manambalik sa Kanya, sa ating Panginoon, no? Uh, upang sa ganoon ay kaawaan niya po tayo at mapatawad sa ating mga kasalanan, mga kapatid. Kaya isa po yan sa uh, susi po mga kapatid sa uh, paghahanap ng tunay na kapayapaan. Uh, sa Psalms uh, 32 verse 5 nga, kahit ang uh, magiting na hari na si Haring David po mga kapatid, uh, isa itong halimbawa na uh, pag hinanap po natin ang Panginoon at uh, hinayag po natin ang ating mga kasalanan po sa Kanya, ay handa ang Diyos na magpatawad sa atin. Kaya nga sa Psalms 32 verse 5, ang sinabi ng Haring David, aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Hindi po niya itinago, hindi niya nilihim po yung kanyang kasalanan sa sa Panginoon. Sabi po niya, aking sinabi, aking ipahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon at ito'y ipapatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Kaya si Haring David po ay umaasa po siya na siya po ay mapatawad at siya po ay uh, nananampalataya na siya po ay mapatawad ng Diyos. Kaya ang ginawa po niya ay hinayag po niya, hindi niya po itinago ang kanyang uh, kasalanan, mga kapatid. At ganoon din ang no, ma-experience din po natin, mga kapatid. Hindi natin kailangan gumawa ng mga dakilang mga physical na, mga, mga malaking physical na tinatawag na pag-sakripisyo. Uh, Katulad po ng ginagawa po ng iba na, uh, ang ginagawa po nila ay uh, nagpe-penitensya na tinatawag po mga kapatid. At uh, tuwing April dito po sa Tarlac ay ginagawa po yan. Marami dyan. Minsan sunod-sunod po dyan sa highway ang mga uh, ang mga uh, nagpe na may buhat-buhat na cross at uh, pinapalo-palo po nila yung kanilang uh, mga katawan. Naglalakad po sila sa kalag kalagitnaan po ng araw po mga kapatid. At uh, alam niyo po, Uh, hindi po natin uh, kailangan po na uh, gumawa ng mga ganong mga bagay para tayo po ay mapatawad ng ating Panginoon. Minsan interview ko po yung isa, sabi niya, bakit na uh, ginagawa mo yan, Brad? Sabi ko. Sabi niya, na marami na kasi akong nagawang kasalanan, uh, parang hindi na ako mapapatawad, kaya ginawa ko ito. Sabi niya, at uh, siya po ay nagpapako pa, pa talaga sa cross, no? Pinako po talaga, literal, ang kanyang dalawang kamay po mga kapatid. At uh, yun po, para daw siya magpatawad. Pero ano bang gusto ng ating Panginoon? Ganong klase po ba pagsisisi po mga kapatid? Ang gusto niya ay ating, yung taos puso po tayo na mag magsisi mga kapatid. Uh, nais niyang uh, aminin at talikuran lang po natin ang ating mga kasalanan. Yan po ang gusto po ng Diyos. Uh, katulad niya po ng sabi po ng uh, Kawikaan 23 verse six No, anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. 'Yun po ang gusto ng Panginoon. Ibigay po natin sa kanya ang uh, uh, lahat ng ating puso. Talikuran natin ang ating makasalanan at lumakad po tayo sa daan ng ating Panginoong Diyos. Yung uh, kalooban po niya, siya po ang ating uh, laging sundin po, mga kapatid. Hindi po ang ating uh, kagustuhan ang ating susundin po, mga kapatid. Kaya uh, sabi nga Uh, uh, iwanan po natin, ibigay natin, uh, tanggapin po natin uh, ating mga kasalanan. Kailangan po ay uh, kilalanin po natin ang ating mga kasalanan at talikuran po natin ito at, uh, at tayo po ipapatawarin ng ating uh, Panginoong Diyos po mga kapatid. Kaya yan po yung uh, pangatlo. No? Kanina po ay kilalanan si Jesus, magtiwala kay Jesus, kilalanin naman natin ang ating mga kasalanan. At yung uh, panghuli po mga kapatid, yung pang-apat no, na hakbang sa pagbibigay kahulugan po ng uh, pananampalataya ay yung tanggapin si Jesus no, bilang tagapagligtas at Panginoon. No? Dalawa po ito mga kapatid, tanggapin siyang bilang tagapagligtas at bilang Panginoon ng ating buhay. Yan po ay uh, magkaibang bagay po mga kapatid. Kung minsan pinagsasama po yan ng tao, pero magkaiba po yan. Yung tanggapin natin siya na tagapagligtas at tanggapin po natin siya na Panginoon ng ating buhay po mga kapatid. Pero bago po yan, tayo pumasok dyan mga kapatid. Gusto ko pong basahin ang Revelation 3 verse 20. Sabi po niya, Narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutok-tok. No? Kung ang sinuman ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako ay papasok sa kanya at hahapong kasalo, kasalo niya at siya ay kasalo ko. Kaya ang Panginoong su Kristo mga kapatid ay laging nandyan po mga kapatid, kumakatok sa ating pintuan mga kapatid. Saan po? Pintuan ng ating puso upang papasukin po natin siya sa ating puso. No? At uh, uh sabi niya, sino man daw ang uh, duminig sa kanyang tinig at magbukas doon sa pinto, dito sa ating puso mga kapatid, siya ay papasok na uh, maghapong kasalo niya. So po mga kapatid, ang ating Panginoong Heso Kristo ay huwag po nating papasokin sa ating puso na bilang bisita. Kapagkat ang bisita po mga kapatid, yan po ba ay mananatili ang bisita? Uh, tatagal po ba siya? mga kapatid, Hindi po mga kapatid. Siguro pwedeng tagal siya ng uh, isang, uh, isang, araw, dalawang araw, isang linggo, isang buwan, mga kapatid. Pero yan po ay aalis din po mga kapatid. Kaya huwag po natin papasukin ng ating Panginoong Yesus na bilang bisita lamang sa ating buhay, kundi papasukin po natin siya bilang hari ng ating buhay po mga kapatid. No? Uh, ano ba ang pagkakaiba sa pagitan ng pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas at sa pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon, mga kapatid. Ano kaya ang pagkakaiba nito? Uh, Tingnan nga natin ng John uh, uh, 1, verse 12 po, mga kapatid. Ang uh, sabi po niya dito, Datapwat ang lahat ng sa kanya Kanya'y nagsisitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya palataya sa Kanyang pangalan. Kaya po ito, mga kapatid, pag uh, atin po siyang tinanggap, siya ay kumakatok sa ating uh, pintuan at kung tayo po ay tanggapin natin po siya, no? At ano po ang mangyari po sa atin? Tayo po ay magiging anak niya mga lalaki at mga babae, mga kapatid, no? At uh, yan po, kung tayo po ay nananampalataya, uh, uh tayo po ay nagtitiwala sa ating uh, Panginoong Heso Kristo po mga kapatid, eh, tayo po ay magiging kanyang anak na lalaki at mga babae po mga kapatid. Kaya dito makikita po natin din uh, yung uh, pagkaiba ng uh, pagtanggap sa ating Panginoon bilang Savior and bilang tinatawag na Panginoon o Lord po mga kapatid. Uh, dalawang bagay, no mga kapatid. Uh, una, bilang Savior po mga kapatid, uh, kung tinanggap natin siya bilang uh, Savior ng ating uh, buhay po mga kapatid, dapat ay maniwala tayo na siya po ay namatay para sa atin, ang ating Panginoong Yesu Kristo, mga kapatid. No? At kung tanggapin naman natin siya na bilang Panginoon ng ating buhay, eh dapat nating sundin ang kanyang mga kautosan, mga kapatid. Kaya yan po ay magkaibang bagay. Mga tao nagsasabi na tinatanggap nila ang Panginoon bilang tagapagligtas, pero hindi naman nila tinatanggap na bilang Panginoon ng kanilang buhay. Minsan sinasabi rin nila na uh, Savior and Lord, pero hindi naman nila sinusunod po mga kapatid ang kanyang kautosan. Alam niyo po kung uh, papasukin natin ang ating Panginoong Hesus na bilang hari ng ating buhay, eh, hindi na tayo yung nasusunod. Sino ba dapat? Yung hari na po mga kapatid. Pero uh, karamihan sa nagsasabi na tinanggap nila si Kristo bilang Panginoon po nila, pero hindi naman nila sinusunod ang kautosan niya mga kapatid, yan po ay uh, hindi totoong pinapasok ang ating Panginoong Yesus, no? Maaring maging bisita lang po nila. Kaya yung bisita po mga kapatid, eh, lang po siya kung ano po ang ialok po sa kanya. Pero dito, kung papasukin natin ang ating Panginoong Diyos, Yesu Kristo, bilang ating uh, Panginoon, no? tanggapin po natin siya as our Savior, ang na namatay para sa atin. At, at the same time, tanggapin po natin siya bilang Lord of our life po mga kapatid, eh, ay siya po dapat ang nasusunod. Meron pa namang Lord, Panginoon na hindi nasusunod mga kapatid. Wala po mga kapatid. Yan po ay rebellion na po mga kapatid. Kung tinawag po natin role Lord at the same time ay ayaw po natin siyang sundin po mga kapatid. Ang Panginoon ah, bilang ah, ah, Panginoon po ay meron po siyang mga alituntunin. Sabi nga po kanina ah, siya po ang tagapagbigay ng kautosan, mabubuti at mga magagandang kautosan, alituntunin para sa ikabubuti po ng tao. Ngayon po, kung bibigay po sa atin yon mga kapatid, at ayaw nating sundin, hindi natin siya tinanggap bilang Lord. Maring tinanggap natin siya bilang Savior, but not Lord of our life po mga kapatid. Kaya ano po ang tunay na pananampalataya? No? Ang tunay na pananampalataya po mga kapatid ay una, kilalanin po natin si Jesus. Kilalanin kung sino po yung ating pananampalatayanan mga kapatid. Magtiwala po sa Kanya, sa Kanyang mga salita, sa lahat po ng Kanyang mga Ah, uh, uh, pangako po sa atin at maaring yung mga kaya niyang gawin para sa atin ay magtiwala po tayo mga kapatid, no? At uh, ganun din po mga kapatid, kailangan din natin kilalanin ang ating mga kasalanan po mga kapatid, no? At uh, tanggapin din po natin siya bilang uh, taga personal savior at the same time at the same time, Lord of our life, siya po yung Panginoon ng ating buhay po mga kapatid. At sa pagtanggap ng ganito, ay tayo po ay uh, susunod sa kanyang uh, mga pinag-uutos po sa atin mga kapatid, no? Pwede nating uh, sundin yung uh, sundan naman yung sabi po ni Apostol Pablo nung nakilala niya po si Jesus po mga kapatid, no? nung una ay hindi niya talaga kilala bagaman siya ay sumusunod sa Diyos, ay eh, siya po ang pumapatay sa mga Kristiyano, pero nakilala niya po ang ating Panginoong Jesus. no? Ay eh, siya po ay Uh, handang sumunod kung ano man ay ipagawa ng uh, Panginoong Hesus sa kanya po mga kapatid sapagkat nakilala niya po si Hesus. Ngayon mga kapatid, nakilala rin naman natin si Hesus mga kapatid. Handa rin po ba kayong uh, sundin kung ano po ang kanyang inuutos po sa atin bilang uh, uh, Panginoon ng ating buhay, ang ating pagtanggap po sa kanya mga kapatid. Sabi ni Apostol Pablo, uh, ito pa may makakatagpuan yung kanyang istorya po doon sa Acts 9. 5 to 6 po mga kapatid, ano po ang sinabi po niya doon, uh, Panginoon, ano ang gusto mong gawin sa akin? Lord, what will thou have me to do? Yan po ang uh, tinanong po ni Apostol Pablo. Mga kapatid, uh, pag tinanggap natin ang ating Panginoon Jesus na bilang uh, Lord and Savior po natin, hindi na po tayo magre kung ano man ipagawa ng Panginoon sa atin. Ano yun Panginoon? Ang hirap naman yung kautosan, hindi na po natin sasabihin ang hirap naman yung pinag-uutos mo. Hindi yan magagawa ng tao, hindi na po natin yan sasabihin. Pero ano pong sasabihin po natin, katulad ni Apostol Pablo, Panginoon, ano ang gusto mong gu gawin ko? No? Ibig sabihin, handa po siyang sumunod. Ano man po ang ipapagawa ng kanyang Panginoon po sa kanya. Ganyan po mga kapatid, ang tunay na pagtanggap, may pananampalataya, may pagtitiwala, totoong tinanggap ang ating Panginoong Heso Kristo. Tunay na pananampalataya, at uh, pansamantalang pananampalataya, magkaiba po itong uh, bagay na ito mga kapatid. Ang uh, tunay na pananampalataya po mga kapatid ay may kaugnayan ito sa entire being po natin uh, bilang tao po mga kapatid. Sa kabuuan ng ating pagkatao ay meron pong uh, epekto po ito ang ating pananampalataya sapagkat ang tao po ay tinatawag na three-dimensional po mga kapatid Meron po ang spirit, yung soul and body po mga kapatid. At yung mga bagay na 'yan, uh, sumasakop po sa uh, pagkatao po natin ay uh, uh, na-experience po nila ito kung meron po tayong tunay na pananampalataya, no? Uh, katulad po ng uh, uh, reasoning, uh, pag, pangatwiran po mga kapatid. Yan sumasakop po sa ating isipan po mga kapatid. Ang isipan, no? Uh, 'Yun ang ginagamit para sa pagkilala sa kung sino ang pinapanampalataya na natin. Pagkilala sa ating Panginoong Heso Kristo at gano'n na rin yung paniniwala na siya ay umiiral po mga kapatid. Yan po sa ating kaisipan. No? At sa ating puso po naman, yun ang ating damdamin po mga kapatid. Uh, ito naman po pinanggagalingan yung pagtitiwala sa ating puso, yung pagbukas ng ating mga puso at uh, pagtatapat ng lahat ng ating mga kasalanan sa Kanya. No? Ganon din yung pag-ibig sa kanya po mga kapatid, eh na-experience po yan sa pamagitan po ng ating puso. At yung tinatawag na pangatlo naman, yung will, yung kalooban sa Tagalog po mga kapatid, yun naman yung ating desisyon. Ano po yung kailangan natin pag mga kapatid? Pag ma-experience natin yung tunay na pananampalataya, na tayo po ay handang sumunod. Yung will po natin, yung kalooban natin, yung desisyon po natin na handang sumunod sa kanya. Kaya yan po mga kapatid, ay experience po yan ng buong pagkatao po natin pag meron po tayo yung tunay na pananampalataya. Okay. Ang tunay na pananampalataya ay uh, nangangahulugang pagsuko sa kanya. Okay. Yan po mga kapatid. Halimbawa, kumonsulta ka sa doktor mga kapatid, uh, ngunit kung sinabi po ng uh, surgeon na ikaw ay operahin ngayon mga kapatid, uh, ano kaya ang ating desisyon? Pag nag po tayo, ibig sabihin, handa po nating ibigay, isuko ang lahat. Si ooperehen ka. Wala ka nang alam doon pag ikaw po ay tinurukan po ng anesthesia. Ibig sabihin, ipinagkatiwala mo na sa kanya lahat, sa doktor na yan ang lahat mga kapatid. Ganon din po sa atin po mga kapatid, yung tunay na pananampalataya ay nangangahulugan ng pagsuko ng ating lahat sa ating Panginoong eso's po kapatin, no? Katulad po ng isang kwento, uh, ito po ay uh, uh yung tungkol po sa acrobatics na ang ginagamit uh, po niya ay yung pagtawid po sa tali, no? Ah uh, tumatawid po siya sa tali magkabilang bundok na napakataas po mga kapatid at uh, marami po ang mga nanonood at uh, pumapalakpak po sila dahil sa kagalingan po nitong acrobatics na ito. Acrobatics na ito at uh, siya po ay kahit na naglalakad, sabi niya, ah uh, kayo po ba ay uh, kayo po ba ay naniniwala na kaya kong tumawid sa pamagitan lang natali na ito sa kabilang bundok? At sumigaw po yung mga nanonood eh, oo, oh, oh, kaya mo yan, pumapalakpak po sila. At uh, nung isa naman, nung, nung uh, pabalik naman siya, kaya nyo ba na kahit ako po ay tumakbo, makakatawid po ako dito sa lubid na ito? Ay, sila po ay pumapalakpak at sumisigaw ng oo, oh, oh, kaya mo yan, naniniwala kami, kaya mo yan. No? at uh, kumuha siya ng upuan at nilagay po sa kanyang uh, balikat at sabi po niya uh, kayo po ba kayo ba ay naniniwala na kaya kong tumawid na bitbit -bit itong uh, upuan na ito sa aking balikat at sumigaw po yung mga nanonood eh oo naniniwala kami kaya mo yan no at uh, noong uh, nagtanong uli itong uh, acrobatic na ito sabi niya ngayon kung naniniwala kayo Sino ang uh, gustong umupo dito sa upuan na nasa aking balikat at uh, itatawid ko no? Dito po sa lubid na ito. At doon po mga kapatid ay wala pong kumalakpak uh, at ni wala rin po nag-respond kung sino po ang gusto na uupo doon sa upuan na buhat-buhat ng acrobatic na iyon po mga kapatid no? Uh, maring Ganyan din po ang tao mga kapatid. Kumikilos sa ganong paraan, no? Patungkol sa spiritual na buhay. Sinabi nila, "Oo, naniniwala ako kay Kristo." Ngunit hindi talaga sila naniniwala na maaring dalhin sila ni Kristo sa kakilakilabot na pagbagsak ng mundong ito at dalhin silang ligtas at buhay, no? Sa buhay na walang hanggan po mga kapatid. Ganyan din po mga kapatid, ang uh, marami sa mga tao ay sabing naniniwala sa ating Panginoong Heso Kristo. Okay. Uh, uh, ang uh, uh, hindi natin mga kapatid kailangan na uh, maging perpekto upang lumapit kay Kristo. Ang gusto po ng ating Panginoong Heso Kristo, tayo po ay uh, lumapit sa kanya kung ano tayo, no? Uh, kung tayo po ay puno ng mga depekto, uh puno ng kasalanan, lalapit po tayo kung ano po tayo. At linisin tayo at palitan niya tayo po mga kapatid. No? Uh, sa John 6.37 nga po, katulad po ng sabi po doon, John 6.37 ang lahat ng uh, ibinibigay sa akin ng Ama ay nagsisilapit sa akin. At ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. Kaya yan po mga kapatid. Uh, ang lumalapit po sa ating Panginoong Kristo sa anumang paraan ay, hindi itataboy ng ating Panginoong Yesu Kristo. Yan po ay isang napakalinaw at uh, isang napaka uh, ganda na sinabi po ng ating Panginoong Yesus. Tayo po ay lumapit po sa Kanya, uh, hindi po niya tayo itataboy kahit sa anong paraan. At dapat nating uh, pagtagumpayan ng ating sarili at papasukin siya sa ating buhay mga kapatid. Kapag uh, naghari ang ating sarili, lahat ng ating interes ay umiikot sa ating sarili lang din, mga kapatid. Kapag si Kristo ay nasa trono ng ating mga puso, mga kapatid, hmm? ang ating mga interes ay maayos sa Diyos. Yan po, mga kapatid. Ayon lahat sa Diyos ang interes po natin kung ang nakaupo sa trono ng ating puso ay si Jesus. Pero kung ang ating sarili po, mga kapatid, ay sarili lang din po natin, mga kapatid, ang sinusunod po natin. Kaya nga, no, ah, uh, kailangan po tayo makipagkasunduan sa Panginoon. Kaya pag nasa ano, atin na po yung pananampalataya, kailangan na po natin na makipagkasundo sa ating Panginoong JOS uh, Diyos po mga kapatid. Katulad po ng mag-asawa, sa hirap at ginhawa, no, ay hindi po magihiwalay uh, maghihiwalay. Ganon ang ating Panginoong Yesus, hindi niya tayo hihiwalayan sa hirap at sa ginhawa po mga kapatid. Pagaman tayo po ay humihiwalay ang ating Panginoong Diyos, ay hindi po umihiwalay po sa atin. So, ano ang maging resulta pag nasa atin lahat ang mga ito, mga kapatid, nating na pinag-aralan? Ano kaya ang maging kalagayan natin no sa pamagitan ni Jesus, mga kapatid? Tingnan po natin ang uh, 2 Corinthians uh, 5, versikulo 17. Eh. Ganito po ang sinasabi po niya. Kaya't kung ang sinuman ay nasa kay Kristo, ay bagong nilalang ang mga dating bagay ay nagsilipas na narito siya'y pawang naging mga bago. Kaya, kung uh, tayo po ay uh, tinanggap po natin ng ating Panginoong Yesus, tayo po ay nagsisisi sa ating mga kasalanan, kinilala po natin at ipinayag natin uh, sa ating Panginoong Hesus, uh, mga kapatid, at uh, tanggapin natin siya bilang tagapagligtas at uh, Panginoon ng ating buhay, mga kapatid. Ano po mangyayari? Siya po, tayo po ay maging bagong nilalang na po. Yung mga old, mga kapatid, na ating uh, buhay ay Lumipas na, wala na po mga kapatid, tayo ay kanyang babaguhin po mga kapatid, no? At uh, hindi na po tayo katulad noon, ang isang tao na tumanggap sa ating Panginoong Yesus Kristo ay hindi na katulad noon na kung ano man yung uh, yung lumang pagkatao niya ay nabago na po mga kapatid, no? Hindi na siya maging katulad noon. Kaya uh, yan po ang epekto pag nasa atin na ang ating Panginoong Yesus Kristo, no? Uh, <clears throat> uh, katulad po mga kapatid ng isang uh, kwento rin, ng isang uh, kwentas na, nabumagsak bumagsak po sa isang putikan. At siguro mga isang linggo na po bago po natog, natagpuan no, itong kwentas na ito. Nung matagpuan, ay ito po ay uh, parang yupi-yupi uh, na at hiwalay na po mga kapatid, No? So, paano kaya ito maibalik sa dati po niyang uh, kalagayan na napakaganda, mga kapatid? Uh, dalawa lamang po maaring uh, gagawin po dito. Una, yung uh, uh, hugasan po ito ng mabuti at uh, yung mga sira-sira ng mga ang uh, mga kuerdas po mga kapatid ay uh, kailangan ituwid at kailangan ay uh, ilagay po ng mabuti. O pangalawa po mga kapatid, pwedeng ito naman ay tunawin at gawin itong muli po mga kapatid. No? Alin kaya doon ang mas mabuti mga kapatid? Ganyan po ang paraan ng ating Panginoon. No? Uh, gusto niya po tayong baguhin at ipanumbalik po tayo doon sa dati Napakaganda po ang pagkalalang ng tao Para makabalik po siya doon mga kapatid Kailangan pong tunawin, linisan ang isang uh, tao po mga kapatid Upang siya po ay maging bago po muli no, Ganyan po ang gusto ng Panginoon Ngayon ano po ang uh, ipinangako sa atin ng Diyos tungkol sa ating mga kasalanan uh, Meron pong sinabi po ang ating Panginoong Diyos Uh, tungkol sa ating mga kasalanan, mga kapatid. Ang sabi po ng Micah 7, verse uh, 8 and 19. Micah 7, 8 and 19 po ito, mga kapatid. Ang sabi po niya, Sino ang Diyos na gaya mo na nagpapatawad ng kasalanan at pinalalagpas ang pagsalangsang ng nalabi sa kanyang mana? Hindi niya pinipigil ang kanyang galit ng magkailanman no? Oh, sapagkat siya ay nalulugod sa kagandang loob. Siya ay muling magtataglay ng habag sa atin, kanyang yayakapin ang ating kasamaan at kanyang ihahagis ang lahat nilang kasalanan sa mga kailaliman ng dagat. So yan po mga kapatid ang sabi ng ating Panginoong Diyos pag tayo po ay uh, uh, lumapit po sa kanya na daladala -dala po natin ang ating mga kasalanan, ano po ang kanyang gagawin sa ating mga kasalanan? Magkakaroon po siya ng awa po sa atin mga kapatid at kanyang pong kukunin ang ating mga kasalanan. Tayo po lilinisan po niya mga kapatid sa ating mga kasalanan. At lahat ng ating mga kasalanan na nagawa po mga kapatid, kanya pong ihahagis no, doon sa kailaliman ng dagat. Ibig sabihin mga kapatid na hindi na po niya alalahanin ang mga kasalanan ating mga nagawa no, pag ating ay na po sa kanya. Sa Isaiah 1 verse 18 mga kapatid, sabi ng Panginoon, magsiparito kayo ngayon at tayo ay mga katwiranan. Sabi ng Panginoon, bagaman ang iyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman maging mapulang gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng bagong paligong topa Yan po mga kapatid, ang pangako ng ating Panginoon. Inaalok po ng ating Panginoong Diyos po sa atin tayo po ay lumapit po sa Kanya, no? At uh, ang ating mga kasalanan, bagaman sila po ay mapupula, ay gagawin niya po itong mapuputi na parang nyebe po, mga kapatid, no? Kaya, yan po ang uh, kapangyarihan ng ating mga, Panginoong Jesus, mga kapatid, na tayo po ay uh, mapatawad sa ating mga uh, kasalanan, mga kapatid. Uh, mga kaibigan, mga kapatid, maaari tayong magalak sa kaligtasan, sapagkat siya na nasa Kanya ang anak ay nasa Kanya rin ang buhay. Kung meron sa atin ang anak, kung nasa atin ang anak, walang iba kundi si Yesu Cristo mga kapatid. Siya po ang nanghahawak ng buhay, ibig sabihin meron din po tayong buhay po mga kapatid na walang hanggan. So ano ang inaalok ni Yesus sa bawat kaluluwa na tumanggap po sa Kanya ngayon? Sa John 14 verse 27, uh, mababasa po natin yung uh, binibigay po ng Panginoon sa nananampalataya po sa kanya. Sabi po niya, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko, ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag magalumihanan ang iyong puso ni matakot man. Yan po ang uh, sinabi po ng ating Panginoong Yesus na napakaganda mga kapatid. Ito po yung ating hinahanap. So, ang susi po mga kapatid ay yung pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Sapagkat nasa Kanya pala itong kapayapaan na kung saan hindi ito maibibigay ng sanlibutan, hindi maibibigay ng kayamanan, ng karangyaan, ng kagandahan, hindi maibibigay ng uh, material na bagay mga kapatid, kundi matatagpuan lamang ito kay Heso Kristo na kung saan nakilala na po natin, na sa kaibigan pala natin mga kapatid, no? manampalataya lamang po tayo sa Kanya. Magsisi po tayo sa ating kasalanan. Kapag kuhugasan niya po tayo sa ating mga kasalanan, itong mga kasalanan na ito, dahilan ng kawalan ng kapayapaan at ganun din ng kawalan ng tunay na kaligayahan, ito lahat ay mga dahilan mga kapatid. Pero kung ito ay mababawi, mapapawi, ito po ay mabubura sa ating mga kapatid, sabi nga ng ating Panginoong Yesus, At ah, Diyos ay ihahagis po niya ito sa kailaliman ng dagat. At yan po magiging masaya po ang tao mga kapatid pag uh, nawalan po ng tinatawag po na kasalanan. At ang makapagbibigay lamang po dyan ay ang ating Panginoong uh, Heso Kristo mga kapatid. Kaya kailangan po natin makipagkasundo sa ating Panginoong Diyos. At sa pamagitan lamang ni Heso Kristo ay makakamit po natin na magkasundo po tayo sa ating Panginoong Diyos po mga kapatid. Meron po isang kwento. <clears throat> uh, ito po ay nangyari po sa England. Uh, mga ilang taon na po nakakaraan. Sa isang uh, bahay nagawa gawa po sa kahoy ay uh, nasusunog po mga kapatid. At doon po sa tuktok po ng uh, bahay na ito ay meron po isang bata na sumisigaw na talagang uh, grabe na na po ng kanyang sigaw. At uh, ang bahay na iyon mga kapatid Ah, uh, hindi naman po maket ng mga tao na na nasusunog na, maging ang uh, magbomberong dumating sapagkat uh, natupok na po yung hagdan mga kapatid. At yung apoy ay lumalabas na doon sa uh, bintana at sa mga pintuan po mga kapatid. At doon nakita yung ama ng uh, bata na sumisigaw na doon sa taas, no? Nandoon sa taas yung uh, bata na sumisigaw, mga 6 years old po mga kapatid. At uh, siya po ay ah uh, uh, Sumisigaw at uh, sumigaw din yung ama. Sabi po niya, uh, tumalon ka, tumalon ka. Pero habang uh, sumisigaw ng gusto itong ama, tumalun ka, tumalun ka. Uh, hindi gaano marinig po yung bata no, nandun sa taas mga kapatid. Pero yung ama, ang ginawa po niya ay sumisignal siya, nag-sign uh, language po siya na uh, ikaw ay tumalon at sasaluin kita. no Sumigaw itong uh, anak. Ah, uh, naiintindihan niya yung sign language ng kanyang ama kaya sinabi nung um, nung ng anak natatakot ako natatakot ako mataas no pero uh, sabi ng ama ikaw ay tumalon at sasaluin kita no at ang ginawa nitong anak sabi niya okay natatakot ako pero dahil sinabi mo papa sabi niya ay tatalon po ako no at ang ginawa po nitong bata ay tumalon po siya at uh, sinalo pa Sinalo po siya ng kanyang ama po mga kapatid. Kaya itong uh, uh, bata na ito mga kapatid ay nagtiwala doon sa salita ng kanyang ama. no Bagaman siya po ay natatakot dahil sinabi ng kanyang ama ay siya po ay nagtiwala at siya po ay tumalon mga kapatid. Ganon katulad din po mga kapatid ang ating pinapag-aralan. Uh, ang di nakikitang Diyos na ang uh, kamanghamanghang gawa niya lamang ang ating mga nakikita sa pamagitan ng kanyang mga nilikha mga kapatid ay uh, hinihiling sa atin na magtiwala sa kanyang banal na salita no hindi man natin nakikita ang ama na o naririnig ang ama na nagsasabi mga kapatid pero sa pamagitan ng kanyang salita mga kapatid sa Biblia ay uh, kailangan natin magtiwala no nakilalanin natin ang uh, magandang pangako na naglalaman din nito ng uh, kanyang mga pag-ibig at ganoon din tanggapin ang kanyang alok ng kaligtasan sa pamamagitan po ni Heso Kristo. Yan po mga kapatid, ang uh, isang ilustrasyon ang pagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Nais ng Diyos na maging masaya ka, kaibigan, mga kapatid. Nais niyang uh, patawarin tayo. Nais niyang patawarin ka. Nais niyang... Uh, Uh, patawarin tayo sa lahat ng ating mga no? At bibigyan tayo ng kaligtasan, mga kapatid. Uh, sa araw na ito, mga kapatid, sa ating pag-aaral, alam nyo po ba na nais din ng Diyos na tawagin po kayong anak niyang mga babae at mga lalaki, mga kapatid, no? So, ang tao, no? Kung papayagan natin siya, mga kapatid, na uh, tumira sa ating buhay, pagtanggapin mo siya, mga kapatid, Tanggapin mo siya, kaibigan. Tanggapin mo si Jesus sa iyong buhay bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Mga kapatid, ngayon ang oras no, na pwedeng ibigay mo ang iyong sarili sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, uh, ang Panginoon ay laging naghihintay sa atin. Ka nga po kanina ang ating Panginoon, nasaan po siya? Nasa pintuan po ng ating mga puso siya po ay kumakato. At kung sino man ang handa na magbukas no, at papasukin siya mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay handa rin siya makisalo po sa atin. Papasukin natin siya bilang hari ng ating buhay. Papasukin natin siya bilang tagapagligtas ng ating buhay. At sa pamamagitan niyan mga kapatid, uh, hanggang dito na lamang po ang ating pag-aaral. At uh, salamat sa inyong pong pagtitiis sa medyo mahabang oras na ating pag-aaral. Nawa po ay may po namin sa inyo ang uh, mga kasagutan o pang uh, matagpuan po natin ang tunay na kapayapaan, tunay na uh, kaligayahan sa buhay mga kapatid na ito ay hawak ng ating Panginoong Kristo Tayo po ay lumapit po sa kanya at magtiwala po sa kanyang mga salita at matatagpuan po natin. Tanggapin natin siya mga kapatid bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Ay matatagpuan natin ang tunay na kapayapaan at tunay na uh, kaligayahan sa ating buhay mga kapatid. Kaya uh, maraming salamat po sa inyo. Nawa po ay uh, uh, samahan niyo po muli kami sa susunod na pag-aaral uh, sa ikalimang uh, pag-aaral po natin sa At the Feet of Jesus mga kapatid. At uh, ang next na topic po natin sa susunod, uh, sa susunod na linggo po mga kapatid, ay pinamagatan po naman natin ito na How to improve our personality. Yan po mga kapatid, ang susunod na topic po natin. At uh, maraming salamat po muli, pagpalain po kayo ng ating uh, Panginoong Diyos sa lahat po na uh, nanood sa video na ito, ay pwedeng rin pong i-share ang uh, video ito sa inyong mga kapatid, uh, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kapatid, kaibigan. Lahat po mga kapatid na gusto po ng magkaroon ng Bible study. At muli uh, sa mga gusto pong uh, isama po sa ating mga panalangin. Uh, kung mayroon po kayong mga suliranin, mga sakit, uh, at gusto nyo pong uh, uh, isama kayo sa aming panalangin sa araw-araw, ay pwede lamang po kayong magmensahe uh, sa Messengers of the North. At uh, kayo po ay uh, isasama po namin sa aming pong, uh, panalangin. Maraming salamat at hanggang dito na lamang po. May the Lord bless us all. Amen. Maraming salamat sa napakagandang uh, leksyon na atin pong natutunan sa gabi pong ito. So ano po yung apat na hakbang upang tayo ay magkaroon ng tunay na kapayapaan at kaligayahan? Una ay to know Jesus, 'o? Oh, uh, kilalanin po natin si Kristo, 'no? At ano po yung pangalawa? To trust in Jesus. Tunay nga ba? O talaga ba? na tayo ay nagtitiwala sa ating Panginoon. At ano po yung pangatlo? To acknowledge our sins. Kilalanin natin kung ano po yung ating mga kasalanan. Kilalanin po natin na ang ating sarili ay isang makasalanan. At uh, yung pang-apat, wala pong ibang gamot kundi si Kristo, no? To accept Jesus as our personal savior and lord. So, yan po yung apat na hakbang upang magkaroon po tayo ng tunay na kapayapaan at kaligayahan. Ngayon po, bago po tayo magtapos sa ating programa, ay makakarinig po tayo muli ng uh, natatanging awit na magmula po sa uh, ating kaibigan dito po sa San Jose, Tarlac City, Marian Kyle Gonzalez. At ang awit po ay pinamagatang... Uh, Lord, I am available to you. Atin pong ibigay sa Kanya ang pagkakataon. Amen. Maraming salamat sa napakagandang mensahe ng awit. Kaya din po sa ating kaibigan na naghandog po ng awit para sa ating Panginoon. Ngayon po ay uh, bago po tayo mag, uh, magtapos sa gabi pong ito, ay tayo po ay uh, uh, manalangin. So, samahan niyo po ako sa mixing panalangin. Ama po na yung na sa langit, Nagpapasalamat po kami sa mga kabutihan at mga pagpapala na inyong pangalabas sa amin. Maraming salamat po sa gabi pong ito na kami po ay muling nakapakinig na inyong salita. At uh, now po, ito ay ang may tatak sa inyong puso't isipan at may apply po namin sa inyong pangaraw-araw na buhay. Na lagi po namin alalahanin ang apat na hakbang upang magkaroon po kami ng tunay na kapayapaan at kaligayahan Nako po ay uh, pagaling niyo po ang mga may sakit, spiritual at physical. Bigyan niyo po sila ng uh, mabuting pangatuan at kalug, uh, kalusugan at kalakasan at uh, upang makapagpatuloy po sa paglilingkod sa inyo. nilalapit po namin si Mamaani Annie Doria, ganoon din po si Ma'am Connie Uliado na sa ibang pong bansa. Now po ay uh, pagalingin nyo po rin sila sa kanila pong mga karamdaman. At uh, now po ay uh, ingatan nyo po rin po ang aming mga frontliner sa buong mundo. Inyo po silang ilayo sa lahat mga uri ng sakit. Pagpalaan nyo po rin ang mga manonood sa programa pong ito. Now po ay sila ay mapagpala at inyo po silang palakasin. At magbigay po nawa ng pag-asa ang inyong mga salita sa kanila. Pagpalaan niyo po kami, patawarin niyo po kami sa inyong mga pagkukulang at mga pagkakasala. Dito po ay magdalangin sa pangalan po ng tapagliktas sa Jesus. Amen. So, that's all for tonight mga kaibigan. At uh, tutok lang po tayo muli sa ating pong programa uh, at the Feet of Jesus series tuwing uh, Alas 6 po ng gabi, no? atin pong online Bible study. At uh, tandaan po natin na uh, mag-log on lang po tayo sa www.facebook.com slash messengers of the north. Ang sagin po ay uh, lagi po kayong updated sa ating pong mga new episodes. At kung meron po kayong mga katanungan ay... Uh, Huwag pong mag-atubili o huwag pong mahiya na mag-chat or mag-text po sa amin through our cell phone number 0975-180-3422 or mag-email po sa aming pong gmail account na messengersofthenorth at gmail.com So, ako po ang inyong lingkod, Joel Franz Mark Gonzalez. Magandang gabi po sa ating lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Amén.